Tagaytay kaya di? Balaydo. Ay, Balayo? Interviewin na kayo ka naman ni Joey kaya adi. Sukay. Kaya sir, mabalin sa ampay lang. Kasi hanga kaya tayo mother na. Sige lang. Ay, nervous. Sige, tiwait ta. Yung lalaki sir, yung natabangan ko, 50 na sir. Yung sinti lalaki na sir. Parang bigat.